guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ang gagawin natin ay Kathryn Bernardo inspired makeup tutorial. So kung gusto nyong malaman kung paano ko nagawa itong look na to, just keep on watching. So ngayon, ang gagawin ko ay maglalagay ng moisturizer using this Aqua Moisturizer from iWhite. So, ngayon natin para hindi flaky ang makeup. Kasi si Kathryn makinis. Walang kachismisan sa mukha. Kaya dapat tayo rin. So, tapos na mag-moisturizer. So, after ng moisturizer, ang ginagawa ko ay primer para smooth canvas. Primer from Features and Shades. Kasi ito yung problem area ko. Sabi ko nga kanina, dapat wala talaga tayong chismis sa mukha. Kasi si Kathryn sobrang kinis. So we're aiming for that kind of skin sa makeup look na to. Blend lang natin. Ha? Binlock mo lang, di mo nireplyan? So, tapos na ako mag-primer. After ng primer, syempre gagamit tayo ng foundation para matakpan na talaga yung mga chismis natin sa mukha. At gagamitin ko itong L'Oreal True Match Liquid Foundation in the shade G3. So, magpapamplang muna ako ng isa. Then, kunin ko itong beauty blender ko na madumi. Then, lalagay ko siya dito. Asa na kaya yung salamin? Ang gulo niya, gosh. Itong foundation. Ay, shit. Ay, naliwanag masyado. Uy. Kaya, adjust ko lang yung light yan. Masyadong maliwanag eh. So, nilalagay ko din siya dito para mukhang natural, hindi mukhang nakamascara. So, ayan. Tapos na ang foundation. Ayan guys, so tapos na yung foundation and ngayon magko-concealer naman ako gamit itong LA Girl Pro Conceal in the shade Creamy Beige. So, yan. Lagay na natin para matakpan ang ating ang bakas ng pinagpulaan. Ay. So, i-blend ko lang itong concealer ko and I'll be back. So, next, magbe-bake na tayo dahil na-blend ko na yung concealer ko using this Nichido Final Powder in the shade Ivory Glow. So, lagay na natin siya under the eyes. Uy! Saan ka? Uwi ka? Here. Ay, nagkalagay na yung buhok ko. So, dito naman. Sobrang hirap magkaroon ng dark under eyes, diba? Kasi, yung gusto mong lumabas ng walang makeup o concealer, pero hindi mo magawa kasi, best naman kapag yung eyebags mo, nagsusumigaw, no? Gusto ko lumabas ng as in, pulbo lang, ganun, walang concealer. Pero hindi kaya, Bex. So, na tayo So, habang nagbe-bake tayo dyan sa ating mukha, gagamit na tayo ng pang
Kilay. This is the LA Girl Gel Liner in the shade brown. So, gawin ka na lang to off. Ay, hindi na. So, yun. Ang kilay ni Kathryn, parang ano lang siya, sobrang simple lang. So, parang nag-fill in lang siya ng mga walang buhok, ganun. So, ganyan. Fill in lang natin siya. So, hindi ko kayang i-achieve yung kanyang kilay na may pabilog dito. Kasi, ito naman ay inspired makeup tutorial lang. Hindi transformation makeup. Tsaka hindi naman ako magaling mag-makeup. So, don't judge me. Kasi hindi rin naman ako lagi nag-makeup, no? Hindi lang akong powder, lip tint, concealer, ganun. Nakakatamad mag-makeup araw-araw, besh. Tsaka, makaklog yung pores mo. Gusto mo ba yan? Gusto mo ba magkaroon ng large pores? Hindi mo naman gusto yun, diba? So, yung kilay niya, hindi siya full. Parang nag-fill in lang talaga siya. Hindi niya nilagyan dito na, as in yung pang Instagram makeup like that. So, yan. Okay na yan. And gawin ko lang yung other side and I'll be back. So, tapos ko na yung kabilang kilay ko. And grab a spoolie to blend your life. Because kilay is life. Blend na natin, guys. So, next natin gagawin ay eyeshadow. Eyeshadow na tayo. Ang gagamitin natin ay itong Fashion 21 color set. At pansin ko, ang mga eyeshadow ni Kathryn ay parang brown na may peach ganun. So, ang gagamitin natin ngayon ay itong shade na to. Or ito. Ito. So, super simple lang ng kanyang mga eyeshadow. Isang color lang. So, lalagay lang natin siya dito sa ating crease ba yun? Hindi ko kasi alam yung mga terms sa makeup. So, bear with me, guys. So, ayan. Nalagay na natin yung ating eyeshadow. Ito na yun, guys. Huwag niyong kakapalan masyado kasi we're aiming for that everyday makeup look ni Kathryn. Oh my gosh. So, ito na din yung gamitin yung pang-blend. For me, ha? Kasi tamad ako kumuha ng iba't ibang brush. So, huwag niyong kakapalan, ha? Kasi, diba, everyday makeup. And super simple lang lagi ng makeup ni Kathryn. So, huwag niyong kapalan, brush. So, kuha lang tayo ng darker shade. Ito. Para meron lang tayong dimension ba yun? Basta yun. Hindi ko sure. Hindi lang magaling dyan sa mga terms sa makeup. So, lagay lang natin siya dito sa gilid lang, guys. Gilid lang. Yan lang. And then, blend it pa. Blend it inwards. Yes. So, we're done dito sa isang mata. Next, sa isang mata. So, gawin ko lang off-cam kasi mabagal talaga ako. And I'll be back. So, next natin gagawin ay contour at gagamitin ko itong Fashion 21 contouring kit. Wala siyang shade. Isa lang siya. So, meron siyang tatlo, yung pang-bronze, pang-highlight, and pang-contour. So, gamitin natin itong pang-contour. Gamit itong unicorn brush. So, pansin ko kasi yung mga makeup look ni Kathryn. So, morena siya and parang ang daming bronzer or contour na inilagay para mas magmukha pa siyang morena. So, gagawin din natin yun ngayon. Although morena naman na talaga ako, kailangan lang natin ipakita talaga yung pagka-morena. Kasi medyo maputi itong foundation. Ay, ang kupal. So, okay. Nakita yung red. So, lagyan niyo yung ganito nyo, forehead, and jawline. Kasi, payat ang mga mukha nila. Ang mukha ni Kathryn. Kaya, dapat, payat din tayo. So, forehead naman. Connected dapat siya. Hindi dapat maghihiwalay. Hindi katulad nga. So, next ay sa jawline. Para matago natin yung mga double chin natin dyan. So, yan. And blend. Siyempre, hindi mo naman gusto yung magmukha kang tanga kasi hindi na-blend yung contour mo, besh, diba? So, yan. Blend natin yan. So, yan. Na-achieve na natin ang mga bronzy look niya. Oh. Tapos, lalagay ko ito. Lalagay ako ng ganito sa nose ko. Yung pang bronze. So, yan. Lalagay natin siya. Nagamit ako ng maliit na brush para mas define. Tapos, i-blend ko na lang siya later. Oh my gosh. Using my fingers.
mo siya sa kilay nyo para mukha pa rin siyang natural. Diba? Tumamos na, besh. Ito yung, dito ko dinadamihan ng contour kasi, alam niyo na, pango. Pilipina tayo, walang isang lahi tayo. So, nilalagyan ko rin dito ng konti para mas tumangos pa siya tingnan. Yan, and blend ko siya using my fingers. Finger. Kasi hawak ko itong salamin. So, ayan. So, nandito na tayo sa pinakang star ng ating makeup look. Yung blush on. Kasi siya, chick tint yung gamit niya, pero naglagay na ako ng chick tint before ako maglagay ng funda. So, lalagay na tayo ng blush on. So, maglalagay na tayo ng blush on. Using this Ever Bilena in the shade Everyday. Whoop. So, be careful dito kasi masyado siyang pigmented. Top of the excess, and ipahid nyo pa siya sa kamay nyo kasi magsisisi kayo kapag masyado nyo nakapalan yung blush on nyo para kayong sinampal ng kaaway nyo, diba? So, lagi siyang drunk blush yung kanyang blush. Diba? So, papadaanin natin siya dito para mukha daw nakainom kasi drunk blush nga. So, yan. Paganyan. Yan, na-achieve na ba natin? O hindi? Parang hindi naman. So, inspired makeup look lang naman to. Again, don't judge me kasi hindi naman to makeup transformation. So, blend lang natin yan. Huwag natin kakapalan ng ating blush on or cheek tint kasi mukha kang sinampal. Hindi ka mukhang naarawan na uminom. Magmukha kang sinampal, besh. Gusto mo ba yan? So, next ay maglalagay tayo ng highlighter. So, gagamitin natin ay my favorite. Kasi ito lang naman ang highlighter na meron ako. Glamour Peach from Features and Shades. So, gamit lang tayo ng saan ba yun? Itong brush na to para mas, ano siya, nakakabulag. So, yan. Hindi nyo itatap off yung excess nyo. So, lalagay lang natin yan dyan. Subtle. Ikaw lang. So, dapat konti lang. Hindi yung masyadong parang, yun nga, yung pang Instagram makeup, yung nakakabulag. Yung ano lang, masisilaw lang, hindi naman nakakabulag. So, lagyan natin yung ating nose. Kasi napango tayo at si Kathryn ay matangos. So, sa mga matatangos dyan, hindi wow. Then, maglagay din tayo dito para hindi naman tayo mukhang dry. So, nga pala, yung mga oily skin, hindi ata advisable na mag-highlighter. Kasi kapag ganayisan kayo, meron na kayong instant highlighter, di ba? Yan. So, mag-lip tint na tayo. Kasi, pansin ko, lip tint lang lagi ang gamit niya. Hindi siya nag-liquid lipstick or lipstick. So, kunin ko lang yung lip tint ko and I'll be back. So, nakuha ko na yung lip tint ko and I will use this KJM Cheek and Lip Tint in the shade Bloodshot. So, apply natin siya sa inyong lips. And huwag niyong kalimutang i-blend, syempre. Mukha kayong, ewan, kag hindi niya ngayon, di ba? Gusto ko tong lip tint na to kasi instant radiant siya. Hindi mo na kailangan naglagay pa ng foundation sa lips mo para mag-radiant. Tsaka it's very natural lang tingnan. Hindi siya mukhang OA, diba? Sa personal, super natural lang ito. Pero dyan sa camera parang makapal siya. So, i-finalize ko lang tong look ko and I'll be back. So, this is the final look. You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming the doors. You and I get so damn dysfunctional, we stop keeping score. You and I get sick, yeah, I know that we can't do this no more. But baby, there you go again, making me love you. So that's all for our video. Hope you enjoyed watching. Please subscribe to my channel. Click the subscribe button and the notification bell beside it.
So, like, comment, and share this video to your friends na fan ng Kathniel or ni Kathryn lang para ma-achieve niyo yung ganitong look na inspired sa kanya. And don't judge me kung hindi ko naman naging kamukha si Kathryn kasi mahirap naman talaga yun, di ba? Kasi maganda siya. So, hope you appreciate my video. Thank you! Please subscribe to my channel and follow me on my social media accounts. Bye!